So yan, welcome po sa aking YouTube channel, Kuya Pablo TV. So kung ngayon ka lang po napadalaw sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell button para ma-update ka sa mga susunod na tutorial natin. So ngayon po ay dadako tayo sa kung kailan ako na-monetize dito sa YouTube channel ko. So makikita po natin dito, noong March 27, 2022, ay na-monetize itong aking bagong monetize na YouTube channel. At nag-start ako mag-earn noong March 28 ng $0.12. So yan, $0.04. At dito noong March 30 ay biglang nawala yung aking ads. So kadahilanan ay nagkaroon ng problema yung aking AdSense. At naayos din kinaumagahan. So, inayos ko rin agad. Ayan. So, March 31, meron akong $0.20. So, noong April 1, yan, medyo mataas, meron siyang $6.20. So, bumaba siya noong April 2 ng $1.55. So, dito na, medyo mababa dito mula noong April 4 hanggang April 22. So, dito nung April 22, may mga napanood akong video paano nila pinataas yung kanilang mga revenue. At may mga ilan na na-freeze yung kanilang mga sabi natin yung kanilang estimated revenue, yung CPM at RPM nila na freeze. So yan, so pinaghandaan ko po yan at na-solve naman yung kanilang mga YouTube channel. So sinubukan ko rin gumamit ng yung ginamit nila. So ayan, nung ginamit ko yung ginamit nilang tricks, so ito yung at the month of April 25, so nagkaroon ako ng or April 24, nagkaroon ako ng estimated revenue na $58. Yan, malaki yan. Then, nung 25, ay meron siyang $51. At nung 26, so $23. 27, $24. So, 28, $14. At April 29, so $5.6. So, kung mapapansin po natin dito ay pababa ng pababa yung aking estimated revenue na gumagamit ng tricks na yung ginagamit nga nila na nakita ko. Then, kung mapapansin natin dito ay pakunti ng pakunti yung revenue na pumapasok sa akin hanggang bumalik sa normal. So, yan. Points na lang yung pumapasok. So, hanggang ngayong May 7. Puntahan natin yung last 7 days. Para makita natin. So, kung mapapansin po natin dito sa CPM. Ayan. So, zero lahat siya. So, mula nung May 2, 3, 4, 5, and 6. So, apat na araw ang zero yung kanyang CPM. And nagkaroon siya ng CPM noong Sabado, May 7. Ayan. So, nagkaroon siya ng CPM. So, bakit naging flat dito? So, mamaya malalaman natin bakit siya naging flat. At kung dito naman ay mapapansin natin yung record niya, so, zero doon sa CPM, pero dito sa RPM, ay meron siyang naka-count na dollars. So yan, CPM. At kung dito sa revenue naman, meron siyang total of $13.85. So isang linggo, so hindi naman sama yun. Pero mas malaki pa sana yan kung hindi flat itong CPM natin. Yan, naging flat kasi siya. So meron pa rin siyang pumapasok na may ito, meron siyang $5.68. So dito mababa, May 3, $0.48. Medyo tumaas dito sa May 4,
$4, $2, at dito bumaba naman dito sa May 6 hanggang May 7. So dito sa susunod, abangan natin kung ano mangyayari dito. So dito sa part na to, hindi na ako gumamit muna ng tricks na ginagamit nila kasi kadahilanan ay nag-flat dito sa CPM ko. Ayan, so kung gusto nyo malaman yung tricks na ginagamit ko, tapusin nyo ito hanggang sa dulo at huwag kayong mag-escape para pasundan nyo ng tama yung atin pong tutorial. So sasabihin ko na kung ano yung tricks na yun, kung bakit tumaas yung aking revenue agad-agad ng ayan, balikan natin yung 90 days para ma-count niya lahat. So yan, naging $243, so sa loob ng mahigit isang buwan, sabihin natin isang buwan at isang linggo, yan, $243.11 yung naging estimated revenue natin dahil sa ginamit natin na VPN. So yan. So ang tanong, safe ba ang paggamit ng VPN? So yes, safe na safe po. Basta alam natin yung ating gagawin. May sasuggest ko na download natin sa laptop natin or sa atin pong cellphone. So itong tinatawag natin na Brave browser. So yan. Dito sa desktop or laptop, pwede natin i-search dito sa Google at i-download natin yung Brave browser. Kasi itong Brave browser po ay meron siyang sariling ang tawag nito, sariling VPN. So pwede natin i-switch yung sarili niyang VPN para ma-locate natin yung ating lugar sa ibang bansa. Ayan, pero dito hindi ko pa siya na-installan ng VPN. Ang ginagamit kong VPN ngayon ay itong kung familiar po kayo dito sa cellphone, ito sa PC phone, ay ito yung ginagamit ko na VPN para mag-watch ng sarili kong videos. Pero hindi po sa account natin ito gagamitin, no? Huwag po dito sa main account natin. Ayan, huwag po dito. Kasi matitrace ni YouTube. Kaya yon, napipress yung ating account at pwede pang i-delete ni YouTube itong ating channel. So, huwag natin gagamitin yung main channel natin. So, gagawin natin, switch muna natin yung VPN. Ayan, i-switch natin, i-connect muna natin. Then, saka natin i-open itong browser. So, halimbawa, close ko muna to. Ayan, dapat i-open muna natin to. Nakakonnect muna. So, palitan natin ng Netherlands. Netherlands po ang mataas ang CPM ngayon. So, yung United States, medyo mas mababa sa Netherlands. So, Netherlands, Singapore, at France. Yan yung matataas po ngayon na CPM. So, yan. Nag-connect na siya. Then, punta tayo dito sa Brave Browser. So, ganito po yung icons ng Brave Browser. So, dapat i-connect muna natin itong atin pong VPN. Saka natin ibubukas itong browser natin. So, kadalasan nangyayari itong nag-check siya kung lumipat tayo ng IP address. So, kanina kasi nasa France ako. So, lumipat ako sa Netherlands. Kaya, chine-check ng Brave na tao yung nag-ooperate. So, check lang natin to. I-solve natin yung puzzle. Ayan. Madali lang naman i-solve to mga puzzle. Verify. Then, yan, i-check na siya. So, ito kasing Google Chrome. Hindi ko ginagamit ito na pang-watch ng sarili ko dahil sariling gawa ng YouTube to. No? Part ng kanilang program. Kaya kahit anong gamitin mong VPN dito sa Google Chrome ay sigurado matitrace nila. So gumamit ako ng Brave Browser. So ito yung unang Brave or browser na pwede natin gamitin. Ayan, so medyo mahina ang ating signal ngayon.
Ayan, makikita natin itong aking video na nagpi-play. So, ito ay nilive ko siya na recorded. So, 3 oras. Ito, 3 oras siyang magpi-play na may ads na lumalabas. So, ito yung mga ads na lumalabas. Ayan, check natin yung aking IP address. Kung lumipat. So, check natin first yung ating IP address ha, bago natin i-log in itong ating pong account na iba. So, yan. So, makita natin dito na nandito siya sa Netherlands. So, ayan, Netherlands. Kita natin dito, Netherlands. So, yan po. So, pag ganyan na, okay na siya. Ang gagawin na lang natin, kung alam natin yung title ng video natin, so, copy natin yan. Then, dito, i-search natin dito, no? Huwag mismo dun sa pangalan ng ating YouTube channel. So, huwag po dito sa main channel natin. Huwag itong pangalan ng channel natin ang i-search natin. Ang i-search natin ay yung pangalan ng video na panunoodin natin. So, yan. Then, pag na i-type mo na dyan, siyempre i-search mo na. So, buksan lang natin yung ating video. Nangyari dito, kaya naging flat yung aking pong RPM dito, ay CPM dito, ay dahil yung piniplay kong video ay zero yung kanyang CPM. Yan, so makikita po natin dito na yung ads na lumalabas ay hindi siya sa Philippines. So, sa ibang bansa siya. So, makikita natin na nasa ibang lugar yung ating YouTube channel pag in L. So, Netherlands, yan yung pinaka-acronym niya. In L, Netherlands. So, balik tayo dun sa ating main channel. Yan, make sure na may RPM yung ating pong pinapanood na video sa VPN, dahil sayang pag-watch natin kahit maghapon magdamag tayo mag-watch, walang papasok na revenue sa atin kasi zero yung CPM niya. So ito, check natin yung CPM ng ating piniplay na video. CPM din, CMOR. So kapag lumabas na po ito, makita natin dito yung CPM. So yan, i-adjust po natin ito in 7 days. So para makita natin talaga kung mayroong CPM yung ating piniplay na video. So yan, pag nasa 7 days na, so yan, makita natin na 7 days, hanapin natin yung aking piniplay na video. So ito po, Kuya Pablo TV Paangat Program Live 3. So, makikita natin dito sa may piniplay ko. So, ito po siya. Yan. So, meron siyang ads. May ads siya ito. Then, balik tayo doon. So, ilan yung kanyang CPM at saka RPM. So, $11.6. Then, 23.50 yung CPM niya. Dollars. So, okay lang yan. Kahit hindi malaki. Basta may $1, okay na. So, ito yung dapat nating tandaan na dapat yung piniplay natin doon sa VPN ay meron siyang CPM at saka RPM. Dahil kapag ang plini natin, halimbawa ito, yung naiplay natin, so, nag-a-update yung kanyang CPM, so walang papasok na income sa atin pong winawatch na video. So, kaya yon, kaya naging flat yung CPM ko dahil ang naipiplay ko pala ay mga video na walang CPM. Zero. So, ito yung mga naipiplay ko dati. Ayan. So, ito kasi yung mga bagong video ko. Kaya walang pumasok na malaking revenue sa aking naipiplay na video. So, meron akong 72 CPM dito at $2.81 yung kanyang RPM. So, ito,
kung ito yung ipi-play natin, so mas malaki yung possible na income na papasok sa atin pag may mga ads. So ganito ang gagawin natin. So halimbawa, desktop po or laptop yung gamit natin, so i-copy lang natin ganyan, highlight natin yung copy, then punta tayo dun sa Brave browser, then ipi-paste natin dito yung atin pong kinopy na video doon, then search. So ito po yung video na yon, na-i-play ko na siya. So ipipili natin ulit. So ganun lang gagawin natin. So pero iwasan natin na i-play natin ng multiple times. So dapat hanggang dalawa, tatlo, okay na 'yon. So i-reset na natin yung ating pong itong history. So i-reset na natin 'yan. So yan, mayroon siyang ads. So dalawang ads po 'yan, natapos na yung isa. At ito na yung sumunod. So ayan guys, then isa pa, kapag nag zero na yung ating CPM, halimbawa itong mga CPM ko dito na iba ay nag zero, so ginawa ko dyan para ma-refresh sila, ay in-off ko yung mga videos ko na yan, yung monetization niya. So punta tayo doon sa aking mga videos. So nandito na po tayo sa aking mga content. So makikita po natin naka-off yung mga walang CPM or at RPM. So yan, pinili kong i-on yung mga meron siyang CPM. So ito yung mga yon, yung naka-on. So itong naka-off, kapag nag-on na ulit or nagkaroon ng CPM yung ating video, so i-on ko sila. So bakit ko sila in-off? Upang ma-refresh yung CPM at RPM nila. So yun yung tricks na ginagawa natin para lumaki yung ating revenue dito sa YouTube channel. So okay guys, tandaan lang natin, recap natin, pag huwag natin gamitin yung Google Chrome na pang-watch ng sarili nating video gamit ang VPN. So dapat gumamit tayo ng ibang browser kagaya ng ginagamit ko, itong Brave browser o kaya itong Epic browser. So ito, Epic browser, tandaan natin, Epic browser at saka Brave browser kung gamit natin ay laptop or desktop. So sa phone meron din to, nagagamit din to. Then isa pang pwede natin gamitin ay itong Turbo VPN. So ginagamit ko rin po ito, so free lang siya, limited yung lugar na magagamit natin. So Germany, India, Singapore at saka United States. So ang ginagamit ko dito ay ito, dahil marami siyang option. Ayan, marami siyang option. Ayan. Ayan. So make sure lang na may RPM at saka CPM yung ipi-play natin. Kasi sayang lang yung pagod natin, paghihintay natin, pag walang CPM yung ating ipi-play. Ayan, check natin kung nasaan tayo. So ang napili natin dito ay Singapore. Ayan, Singapore. Siguro nasa Singapore tayo. Ayan. So makikita natin nasa Singapore. Then itong Brave ay nasa Netherlands. Ayan, pwede pong dalawa ang gamitin natin.